Una, kagabi nga ho, may nag-message sa akin, nagtatanong, ano ang reaksyon mo kay Rapi Tulfo tungkol sa sinasabi niyang 16 million versus 42 million. Natatapatan daw di umano ni Rapi Tulfo ang 16 million. In fairness sa mama, wala naman akong narinig doon mismo sa aktual na video na napanood ko na binamention niya si Pangulong Duterte. Wala rin naman akong naano, pero ang dating, wala man siyang rektahan na sinasabing ganyan na pangalan. Sino ba ang may boto na 16 million? Hindi ba si Pangulong Duterte? At na-mention din ni Sir Rapi yung usapin sa ABS-CBN na kawawa ang 10,000 empleyado na nawalan di umano ng trabaho. Alam mo, Sir Rapi, unang-una, idol kita. Pangalawa, kahit ako'y naisalang dyan sa programa mo between Mystica at na ngayon naman ayos na kami ni Miss Mystica, nagkaayos na rin kami at magka-Facebook na rin naman kami at nagkakabatian kami, nagkakaayos kami ng maayos. Alam mo, Sir Rapi, huwag mong hayaan na sinasabi mo dati malaki ang respeto mo kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Huwag mong hayaan na masira ang inyong pagiging magkaibigan ng dahil lang sa politika. Ang sabi mo rin noon, natatandaan ko po, Sir Rapi, wala pa kaming mga DDS, wala pa kaming mga vlogger, malapit ka na kay Pangulong Duterte. Dapat mas kilala mo siya kaysa sa amin. Di po ba, Sir Rapi? Dapat mas alam mo kung ano ang tumatakbo sa utak ng Pangulo. Kasi natatandaan ko yung sinasabi mo noon, nung sinalang mo ako sa programa mo, para kaming nakatungtong sa bangaw, ay sa kalabaw, nakala namin ikalabaw na rin kami. Yun yung binitawan mong salita sa akin, natatandaan ko po yun. But ganun pa man, Sir Rapi, hindi ako nagsasama ng loob sa'yo dahil naintindihan ko yan programa mo yan, style mo yan. Pero sana naman, bilang sa sinasabi mo na magkaibigan kayo, may pinagsamahan kayo ni Pangulong Duterte, huwag mo pong hayaan na mawala ang pagiging magkaibigan ninyo. Kahit hindi na siya maging Pangulo, kahit wala na siya sa gobyerno, ang sabi mo, magkaibigan kayo. Kung tunay kayong magkaibigan at malaki ang respeto mo kay Pangulong Duterte, tama po ba nasasabihin mo na tatapatan mo ang 16,000 versus 42 million, 16 million versus sa 42 million? Alam mo, Sir Rapi, kami wala kaming pakialam kung sumusuporta ka sa ABS-CBN. Wala kaming pakialam dyan Opinion mo yan boss Opinion mo po yan Ginagalang namin yan Pero sana isipin mo po, si Pangulong Duterte ba ang naging dahilan bakit natanggal ang ABS-CBN? Hindi naman, di ba? Sino po ba nagbibigay ng prangkisa? Ang Malacanang po ba? Hindi naman, di ba? Ang Kongreso. Ngayon, nakita ng ating mga mambabatas, nakita ng ating mga congressman na maraming paglabag ang ABS-CBN. Ano kakawaan mo? Yung 10,000 sinasabi mo na empleyadong nawalan o papayagan nyo po na manatili ang pagpapatakbo ng ABS-CBN na hindi nila inaayos ang problema nila sa gobyerno? Alam namin, Sir Rapi, kakampi ka ng mga inaapi. Galit ka sa mga abusadong tao. Galit ka sa mga tiwaling negosyante. Bakit iba po atang nangyayari ngayon? May nasasabi ka pa sa video mo na 10 months na lang yan. Ano pong ibig sabihin nyo, Sir Rapi, na 10 months? 10 months na lang ba ang Pangulo? Totally, Sir Rapi, gamit na gamit nyo po ang administrasyon na to. Napakinabangan nyo po ng pamilya mo ang kasalukuyan administrasyon ni Pangulong Duterte. Tama ang sinabi ng isang vlogger. Binitawan ba kayo ng administrasyon ito? Nilaglag ba kayo sa naging isyo
ng inyong kapatid na naging sekretary? Di po ba hindi? Sana naman, Sir Rapi, alam mo ang salitang respeto, ang paggalang. Dahil ang sinasabi mong tatapatan mo ang 16 million, supporter mo din ho yan. Yan din po ang nagpapalago sa inyong channel. At higit po sa lahat, Sir Rapi, tandaan po natin, hindi panghabang buhay ang pamamayagpag ng pangalan. Hindi panghabang buhay ang kasikatan. Ang lahat ay may lumilipas. Kumukupas ang kinang. Sana po, Sir Rapi, ulitin ko po, huwag niyo pong hayaan masira ang inyong pagiging magkaibigan, pagiging malapit sa sinasabi mong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam ko po, maaaring nasabi mo yan, dala ng bugso ng damdamin mo, dahil may kaibigan ka roon na nasaktan, na hindi mo matanggihan, or meron kang kaibigan doon na malaki ang utang na loob mo. Pero Sir Rapi, tandaan po natin, kung inayos ng ABS-CBN ang problema nila, hindi sana umabot sa punto na sila'y mapapasara. At sana po, Sir Rapi, tandaan po natin, huwag po natin ilagay ang kasikatan sa ulo natin. Bagkus, isipin ho natin, may mga tao lang na natutuwa sa'yo, may mga tao lang nagugusto ng ginagawa mo, kaya nagsusubscribe. But this time, hindi po katuwa-tuwa ang mga binitawan mong pahayag doon sa programa mo, at ngayon ay dinelete nyo po ang video. Sana ayusin nyo po ito. Samantala, mainit na naging usap-usapan sa mundo ng social media matapos ipaglandakan ni Raffy Tulfo ang numero at dami ng kanyang mga taga-suporta mula sa kanyang mga social media account na umabot umano sa 42 million at tila kinumpara pa sa 16 million na mga taga-suporta ng Pangulong Duterte. Inurasan na nga din ni Idol Raffy si Pangulong Duterte na 8 to 10 months na lang umano ito sa posisyon sa pagka-presidente. Tila ina-assume ni Idol Raffy na kahit makabangga niya si Pangulong Duterte sa pagka-vice presidente ay mas malaki umano ang kanyang tsansang manalo. Base sa dami ng kanyang taga-suporta mula sa kanyang mga social media followers. Tila naligawan ata si Idol. Simula kasi na mag-guesting ito sa ASAP. Tila nagbago na at hindi na makamasa. Hindi gaya dati na interes ng publiko ang inuuna. May ipagtanggol lang ang mamamayan. Kaso ngayon, tila pag nakuha ni Idol Raffy ang posisyon, ay ibabalik nito ang franchise ng Kapamilya Network. Kahit marami ito na agrabyadong karapatang empleyado sa nasabing network. Samantala, ganito si Bongbong Marcos kahit nababaliwala siya sa pagkaposisyon. Kaya ito dapat na magiging susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas. Tama yung sinabi ninyo ng Mayor Rino. Magaling ako kumanta, pero dalawa lang alam kong kanta. National Anthem, tsaka Happy Birthday. I have to say, nakakatuwa naman makita kayong lahat. Nung tumagal ako dito sa isang itong building na ito, the last time I remember, lahat tayo ay in crisis mode dahil ang dami-daming problema, ang dami-daming pangangailangan, ang dami-daming naging biktima. Pero magandang makita na pagkatapos ng 2 taon, makita ko kayong lahat na wala pa rin nag-give up, wala pa rin nagsusurrender, lahat pa rin nakangiti. Kahit medyo nagkulang ang tulong na natanggap natin sa ating pamahalaan, sa ating national government, ay kahit ay sa sariling sikap, nakikita ninyo, basta tayo ay nagmamahalan, basta tayo nagtutulungan, basta tayo nag-iisa, nakikita ninyo, kahit na yung napakalakas na typhoon na Yolanda, kaya natin yan.
ay ang aking birthday message sa aking pinsan sa ating mga butihing mayor ay congratulations dahil kami lahat, kung hindi sa'yo, siguro hindi lamang ako, lahat ito, mga staff natin dito sa City Hall, lahat ay baka nawalan na ng loob. Pero dahil nakikita ka namin na ang tapang-tapang mo, na hindi ka na natutulog, hindi ka na kumakain, tuloy-tuloy, nabawi na. Namaya, pero alam mo naman, kami mga lumatis, hindi kami nakahuli sa kanya. It was inspiring to see. Dahil alam na naman, Mayor Alfred is, lagi ko, I'm sure narinig nyo nang nasabi ko na ilang beses ko nang nasabi ito, sasabihin ko lagi ko siyang tinatawag na the younger brother that I never had. Pero nung in the time of crisis, in the time of need, ay sa palagay ko, tanggalin na natin yung younger dahil talagang lumaki na siya. Not only physically grown, but he has grown into the office of the mayor. He has grown and made it his own. He has redefined the office of mayor. He has redefined the word hero. And that is what I consider. Tama lang, na dapat talaga bigyan natin siya ng pagkakilala, hindi lamang dahil siya ay, mayordomo na, at saka retired na, bata-bata pa, ba't yung papabayaan rito? Huwag niyo papabayaan mag-retire ito. Kailangan natin siya rito sa Tacloban, para Hindi natin siya paalisin dito at tiyakin natin na at alam ko naman kahit nagugustuhin natin, siya maiiwan dito. Tuloy-tuloy ang kanyang serbisyo sa city, tuloy-tuloy ang serbisyo niya sa taong bayan. Siguro, imbis na siya... Okay! Happy birthday! Imbis na... Sa Sicino, barangay chairman. Hands up! Siguro hindi kagaya ng dati na siya'y nagmamando at siya'y nag-utos. Siguro in the next 3 years, the next few years, pabulong-bulong na lang ngayon siya. Pero hindi bale, that is still a valuable service that you will be giving to us. So, happy birthday, Alfred. Samantala, kaliwat kanan nga ang pagbira at pagpaparinig ng mga kritiko kontra Bongbong Marcos matapos itong magdeklara na tatakbo sa susunod na halalan. Panay kumpara at insulto nga ang inabot ng dating senador sa mga oposisyon at mga anti-Marcos sa planong ito ni Bongbong Marcos. Subalit, nananatili si Marcos sa kanyang plano at hindi nag-aaksayang sagutin ng mga kritikong nang iinsulto sa kanya. Nito nga lang, Agot Isidro, hindi napigilang mag-react sa mga issue ngayon at pinipilit na si Leni dapat umano ang maging presidente sa susunod na administrasyon at tila iniinsulto pa si Bongbong Marcos na kulang pa sa kakayahan. Ayon kasi sa veteranang aktres, let's stop talking beanability, let's talk capability. Bring the conversation there. #dapat si Leni. Ang talagang sinusuportahan doon na maging presidente sa susunod ay wala iba kundi si Bongbong Marcos. Kasi siya ang mayroong sapat na karanasan. Dumaan siya sa local government. Naging gobernador siya ng probinsya, naging congressman, naging senador. Sapat ang kanyang kakayahan upang mamuno ng bansa. At marunong siya sa international relations. Kasi noong siya ay bata pa, siya ay training na ng kanyang ama. Na walang iba, kundi ang pinakamagaling na presidente ng buong Pilipinas, si President Ferdinand Marcos. Na-train na sila kung paano sila makaharap sa diplomatic relations. Kaya ngayon,
para sa akin, si Bongbong Marcos ang pinaka qualified. Siya the best na candidate para sa presidente sa 2022. Ngayon, yung ibang kandidato, okay lang naman, no? Ito demokrasya. Kung ninilais nila na tumakbo, wala nang pumipigil dyan. Kaya lang, para kailangan ka doon, ang kaisa-isang kandidato ko sa presidente ay si Bongbong Marcos. Alam niyo ba na itong 7 routes of LRT ay plano pang Presidente Marcos? Alam niyo ba yung T-Flex, yung highway hanggang sa La Union, yan ay plano pa ng Presidente Marcos yan. At kung sana ay natuloy, kung hindi sana pinasara yung Bataan Nuclear Plant, sana ay mura ang kuryente natin. At dahil mura ang kuryente, mura din ang production. Dapat sana yung mga factory dito ay lalong dumami. Noong panahon ni Presidente Marcos, napakarami ng mga factories dito. Alam niyo ba bakit? Mura ang kuryente. Noong panahon na yun Bakit pa nagmahal ang kuryente? Nung pagsulpot nito Edsawan at pagsulpot ni Cory Aquino, itinigil yung mga proyekto. Tinapos, tinigil yung Bataan yung lang, itinigil yung mga geothermal plants. Na ang layunin na, upang magkaroon ng murang kuryente at upang maka-attract tayo ng investors, yung mga factories, para may trabaho ang mga tao, mataas ang buwis na nakakolekta ng gobyerno. Ang pagbabaha, masyadong naging malaking problema natin ang pagbabaha. Kasi magmula nung umalis si Presidente Marcos, wala nang naging proyekto para sa pag-imbak ng tubig, para ang tubig na... Dati kasi, ang plano ng Presidente Marcos noon na inumpisahan na, yung Wawa Dam at saka yung Bustos Dam ay palakihin. Para pag umuulan, ang tubig doon mapunta, hindi sa baba, hindi sa Marikina River. At ang nagkaroon pa ng proyekto noon si Presidente Marcos, yung floodway, na magmula Marikina hanggang sa Las Piñas, dadaan yung tubig, lalaliman yung ilog dyan para makatakas agad ang tubig galing sa bundok. Kasi ang mga tubig naman gagaling sa bundok So ano nangyari? Itinigil ni Cory lahat yan. Dalawa ang purpose ng project na yun. Para sa tubig sa tao. Kasi kung inimbak mo ang tubig, marami kang tubig na magagamit para sa tao at maiiwasan na yung pagbaha. Ano nangyari? Nakakaranas kayo ng tagtuyot. Kung minsan ang tubig nyo nakasupply. Gabi hanggang umaga kailangan mag-ipon ka. Sa Sampaloc area, sa Manila, ang tubig doon, baka siguro paswerte na silang may tubig ng 6 na oras sa isang araw. Anong dahilan yan? Kasi pag summer, kinukulang tayo ng tubig. Kasi magmula nung umalis si Marcos, wala nang naging bagong proyekto sa pag-imbak ng tubig. Samantalang dati, inuumpisahan na ni Marcos yan na magkaroon ng Bayan Dam, magmula sa Bustos Dam, papunta sa Wawa Dam, at yung Wawa Dam naman, yun ang magsusupply dito sa Lamesa Dam, para yung tubig ay palaging meron. Laging nakadalo yung tubig. Wala. Itinigil lahat yan ni Cory. Kasi wala sila sigaw. Demokrasya, demokrasya, demokrasya. Maiinom mo ba yung demokrasya? Makakain mo ba yung demokrasya? Dati mo tayo may demokrasya. Sino ba nagsabi na walang demokrasya noong panahon ni Marcos? Di ba nag-i-eleksyon pa nga tayo? Meron tayong batasang pambansa. Meron tayong mga senador. Anong pinagsasasabi nila na walang demokrasya? Kasi yung ginawa nilang pagsira sa ating bansa, talaga hanggang ngayon, dinaramdam natin yung problema. Alam niyo ba ginawa ng hayop na yan? Si Gloria Macapagal-Arroyo, nagkaroon ng proyekto na yung Laguna Lake ay i-dredge para lumalim. Para ang mangyari, yung tubig na nanggagaling dito sa Sierra Madre, sa Montalban, San Mateo, ay pag bumuhos yung ulan, ang diretso niya ay sa Laguna Lake.
Eh dahil kasi, alam mo ba ang Laguna Lake ngayon, ang pinakamalalim na parte is only 6 meters. Yun ang pinakamalalim niya. Yung pag nasa Pampang ka, 1 or 2 meters na lang. Kasi yung putik na nanggagaling sa bundok, umipon na. Eh, nagkaroon tayo ng proyekto dyan, si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, na nagkaroon na yung Belgian government ay nag-offer na sila magbuhukay na. Akalain yung tinigil ni Noynoy. Ang nangyari, nagdemanda yung Belgian company. Nagbayad pa tayo ng 900 million pesos na multa at gumastos pa tayo ng 100 million doon sa kaso. Isipin niyo yun, gumastos pa tayo ng 1 billion. Tapos yung baha, hindi na kung nabigyan ng solusyon. Kaya napakalaking distraction yung ginawa ng mga akino sa atin. Kaya sinasabi nila na demokrasya. Kaululan na. Dati na tayo may demokrasya. May barangay. Saan ba nag-umpisa yung barangay? Di ba nung panahon ni Presidente Marcos? Matatawag mo bang hindi demokrasya yan? Eh yun nga mismo bawat barangay, may kanilang pagpapulo. Meron silang sarili nilang pamamalakad. Anong walang demokrasya kung nagsasasabi nila? Kaya talaga dapat ay maliwanagan ng mga tao tungkol sa bagay na yan. Yan ay dapat na hindi na tayo magkaloko. Sa national government, may karunungan sa diplomatic relations, magaling magsalita, naiintindihan ang kanyang sinasabi, hindi kailangan ng katakot-takot na advisor. Sabi kasi, pag presidente ka, maraming advisor. But eventually, even if you have thousands of advisors, eventually, you will make the decision on your own. Kung bobo ka, tama ka. Kahit isang kapero ng advisor mo, lalo ka malilito o anong gagawin mo. Pero kung ikaw mismo, matalino ka, alam mo kung ano gagawin mo, hindi tayo magkakamali. Kaya dapat dyan, mag-iingat tayo. Balik, yung ating kasagalang pamumuhay. At yan ay makakapa natin kapag tayo ay napamumuan ng isang kagaya ni Bongbong Marcos. Magandang umaga sa inyo. Samantala, biglaan nga nagsulputan ang maiinit na diskusyon sa mundo ng social media matapos nga magpaalam umano ni Idol Raffy Tulfo sa TV5 dahil umano'y nagplaplano itong tumakbo sa susunod na halalan at usap-usapan nga din na makakatandem daw umano ni Idol Raffy bilang Vice Presidente umano ni Manny Pacquiao. We don't like Pacquiao to run to the president. Okay, sabi nga nila, no way, highway. Oh, eto na yung news na yun. Pakinggan natin ha, 3 news to iba-iba para makita natin yung angulo, di ba? Tinanggap na ni Senator Manny Pacquiao ang nominasyon sa kanyang tumakbo Pangulo sa 2022 elections. May banta siya sa mga kurakot na opisyal ng gobyerno. Ako ba may banta? Liberal Party may banta daw. Banta sa inyo yan ha. Sa gitna niyan, tinawag naman ng kabilang paksyon ng PDP laban na comedy, drama at tragedy ang nominasyon kay Pacquiao. Mali naman, comedy, drama, and sports. Ganoon. Nasa frontline ng balitang yan si Mian Los Baños. Tinatanggap ko po. Ay, hindi namin binibigay. Ay, ano tinatanggap mo? Okay. Hindi kasi baka iniisip niya binibigay lang pagkapangulo Di ba? Sabi niya siguro, binibigay na sa akin ng mga Pilipino yung pagkapangulo. Sabi niya, tinatanggap ko po. Excuse me po, di po namin binibigay. Yan lang mga kasamaan mo dyan. Mga siraulo ng mga kasama mo dyan, mga komedyante. Pasensya na, pero hindi po namin binibigay sa'yo, ha? Huwag kang mangarap. Biro lang. Ha? Joke lang po yun, joke lang. Ang inyong nominasyon sa akin bilang... Next naman, meron talaga silang... Sabi ko sa inyo, kaya ko din yan Kunwari, ako. Tinatanggap ko po ang nominasyon nyo para sa Banat Bay 2022 sa Senado. Palakpakan! Kala mo ikaw lang kayang gumano na, excuse me. Gusto mo, palitan pa natin Ulitin natin. Los Baños. Tinatanggap ko po ang inyong nominasyon sa akin bilang
Di naman palakpakan, buyong naganap eh. Yung pinagluloko tayo ni Pacquiao. Kapangulo ng Republika ng Pilipinas. Ako, tuwan-tuwa si Coco. Ano kaya sabi nito? Siguro sabi ni Coco, uy, ayos to, kampanya ito. Madami tayong gagastusin dito. Ayos. Hindi. Totoo naman talaga, di ba, pagka-kampanya, malaki ang gastos. Sabi siguro ni Pacquiao, ni pangalan nito, ni Coco, uy, pagkakataon na to, sige na. Yes! Yes! Tatakbo na si Pacquiao! Laking gastos to! Ayos! Palakpakan! O, di ba? Yung mga amuyong niya siguro dyan, tuwan-tuwa, oh. Sabi na, naku po! Malaking gastos to, saya nito! O, gastos lang. Wala akong sinabing iba, ha? Gastos lang. O, di ba? Siyempre, malaking gastos yan pagkakampanya. O. Pilipinas. Bakbakan sa pagkapresidente ng Pilipinas. Ito na ang sunod na laban ni Senator Manny Pacquiao sa National Convention ng PDP laban, healing standard bearer ng paksyon nila ni Senator Coco Pimentel. Sa talumpati ni Pacquiao, ibinahagi niya ang hirap na kanyang... Alam mo, comedy. Sorry kung sino man ang gumawa ng PR sa'yo. Comedy. Bakit? Anong kinaugnayan ng pagboboxing mo sa presidente? Comedy. Nagigets nyo ba? Sorry kasi anong kinaugnayan niyang pinapakita nyong video sa pagiging presidente? Saan naman lang yung mga plataforma na ginawa mo, yung attendance mong kapiraso. Dapat yun ang inilagay sa yung attendance mo sa Congress na bilang lang, attendance mo sa Senado, mga batas na napasa mo kung meron man. Yun dapat ang ilagay dyan, hindi boxing. Ano ito? Kung boxing lang naman palang labanan sa pagiging presidente, sana sinabi mo, naging boxingero na lang ako. Hirap na hirap ako dito Diba? Pambira naman. Ewan ko kung sino. Hoy, kung sino man yung PR dyan, Alam mo kung sino man ang gumagawa ng PR dito, ewan ko, siguro sabi nila, ay, ito, malaki ang natin, budget natin sa paggawa ng, hindi, binabudgetan naman talaga yung PR di ba? Yung, ito, malaking budget natin dito sa launching. Kailangan gawin nating bongga, maraming telebisyon, maraming zoom na nagaganap. Ito ang gawin natin sa kay Manny Pacquiao. At para matuwa si Pacquiao, lagay natin dito yung laban niya. Napanalo siya. Sabi ko nga, ano yun? Gusto nyo lang matuwa si Pacquiao kaya nyo nilagay yan dyan? Hindi, di ba? Para sira lang ang ulo. Ano kinaugnayan ng boxing sa pagiging presidente? Pakisagot nga ako. Bakit kailangan niya nang ilagay nyo? Papatawa naman yung PR team nito. Ano ba yan? Pinagdaanan bago nagtagumpay bilang isang boksingero. Tila pasaring niya rin ito sa mga taong minamaliit ang kanyang kakayahan. I am a fighter and I will always be a fighter inside and outside the ring. Ang Manny Pacquiao na nasa harapan ninyo ngayon ay pinanday ng hirap. Muli ring inilabas ni Pacman ang gigil niya sa mga kurakot na opisyal. Ayun na. Malapit na kayong magsama-sama sa kulungan. Ayun! Sino ba sinasabihan niya? Yung mga kasama niya doon? Hindi, tinatanong ko lang kung sino yung sinasabihan niya, yung mga kasamahan niya doon. Kasi di ba sila lang yan nandyan? Hindi, di ba? Sila lang naman yun na andun. Hindi sa telebisyon. Kaya. Akala ko kasi sinasabihan yung mga kasamahan niya doon. Biro lang. Your time is up. Pagturo-turo pa, your time is up. Pag ako siguro, gagaya din ako, kunwari. Ano ba sinabi niya? Ano sinabi niya? Ulitin nga natin yung part na yun. Ulitin natin. Malapit na kayong magsama-sama sa kulungan. Ako naman. Malapit na kayong magsama-sama sa kwarto ko, mga single. Palakpakan. Mali. Your time is up. Mga single pala yung gusto makasama. Grabe, may dramang ganyan. Pag ganun-ganon po, mga single dyan,
Your time is up. Naksoy. Comedy? Ano ba ito? Panahon na Oh, upang manalo naman ang mga naaapi. Panahon na. ayun na naman si mga naapi. Arnie Ortega, maraming salamat. Shoutout kay Pastor Restio BBCHK. Naku po. At saka kay Mami Mildred, Mami Hanapre. Ang daming pasalamat ha. Thank you very much. Upang makabangon ang bayan natin na lugmok sa kahirapan. Panahon na ang isang malinis na gobyerno. Hoy! Nagpasaring din sina Pacquiao at Pimentel sa paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Hindi po natin papayagan ang pag-hijack ng ating partido. Napakasakim at swapang naman nila. Isa lang ang partido natin eh. Ang PDP Laban. Yung kabila patalon-talon ng partido. Ang Coco, bago ka magsalita ng ganyan, okay? Ikaw may karapatan ka magsalita ng hindi patalon-talon. Talaga namang yan ang finound ninyo. Ibig sabihin, as a founder yung iyong tatay at saka ikaw, talaga matagal na sa PDP, okay? Pero yung mismong kandidato ninyo, napakaraming partido ng tinalunan yan. Minsan pag magbibitaw-bitaw ka ng salita mo, isip-isipin mo rin. Baka habang binibitawan mo yung salita na yan, nasasaktan yung presidente ninyo. Di ba? Hindi, di ba? Totohanan lang naman tayo. Sino ba? Sino ba ang Sino ba ang palipat-lipat? O di ba dati kung sino yan? Kay pangalan nito si Pacquiao. Napuntahin kung kaninong partido. Pida, alam ko nga, nakaibinay pa yan eh. Bago napunta sa partido ni Pangulong Duterte. So doon pa lang, katawa-tawa na kayo. Katawa-tawa na nga yung ginagawa nyo dyan dahil hindi naman kayo authorized gumawa niya bilang PDP. Katawa-tawa pa yung mga speech ninyo. Ay, naku po. Oh. tanong. Roy Banares, maraming salamat. Diyos ko po, President Pacquiao. Ay, huwag naman ganun. Pang Starbucks mo. Uy, thank you very much. Bukas mag Starbucks ako, ha? Sino ba talaga ang tunay na PDP laban? Noong nakaraang linggo, naghaina ng petisyon sa COMELEC ang kampo ni Secretary Cusi para patigilin sila Senador Pacquiao sa paggamit sa pangalan ng PDP laban at paggawa ng mga aksyon na may kinalaman sa partido. Pero wala pa mang desisyon ang COMELEC. Sinasabi na ngayon nila Secretary Cusi na illegal ang ginawang National Convention nila Pacquiao kahapon. Buwelta ni Attorney Melvin Matibag, Secretary General ng PDP Laban Cusi Faction. May sinabi rin si Senator Pimentel during the convention na mga hijack yung partido, di ba ba, mga bagong salta. Let me state this para malaman nyo lang po yung istorya. Kung merong bagong salta at gustong maging mamuno sa partido, walang iba kundi si Senator Pacquiao. Hindi naman siya original na PDP eh. Galing siya ng LP, ng lakas. Nung panahon na nagbe-benefit ka sa partido, sige, larga. Nung meron ka nang itinutulak na ibang kandidato na hindi naman napag-usapan at ayaw naman ng mayorya ng liderato ng PDP laban at mga miyembro, sige, may salita kang sakin. Tinawag Alam mo kasi, Matibag, ito makinig ka sa akin. Kasi kaya naman talaga inaano nila yan si Pacquiao kasi mahalaga si Pacquiao. Mahalagang mahalaga. At saka mahal na mahal siya. Di ba? Totoo naman eh. Huwag tayo maglokohan. Yung mga nakapaligid kay Pacquiao, alam kasi nilang mahalaga si Pacquiao. Mahalaga at may halaga. Di ba? Aside from that, mahal. Hindi ko kung saan alam kung mahal, ha? Mahal na mahal siya. At syempre, malalim ang bulsa niya ni Pacquiao. Napakalalim ng bulsa ni Pacquiao. Kaya asahan ninyo, ha? Asahan ninyo na mamayagpag ang kampanya ni Pacquiao. Ibig sabihin nun, maraming dadanak na campaign materials. Siyempre, magpapagawa ng mga t-shirt yan. Pag nagpagawa ng t-shirt, pag nagpagawa ng sticker, wala namang bidding na gaganap dyan. Diba? Pag walang bidding na gaganap, basta lang bayad ang bayad at mahalagang mahalaga,
Di ba? Maraming pera ang gagastusin ni Manny Pacquiao. Di ba? Pangalan pa lang niya, Manny. Napakadaming money. Yun sa tingin ko, yun ang dahilan, Boss Matibag, kung bakit talagang gustong-gusto siyang tumakbo ng mga kaibigan. Kasi mahal na mahal. Yang comedy na naging drama ang assembly ni Pacquiao at Pimentel na posible para umauwi sa trahedya. Matatalo sa COMELEC, matatalo sa election. Because the assembly is Baka insulto ka naman, boss. Sana sinama mo na yung natalo na nga sa boxing, matatalo sa COMELEC, natalo pa sa eleksyon. Samantala, nais nga ng Pangulong Duterte na i-audit ng COA ang Red Cross dahil sa milyon-milyon na pondong nakokolekta nito mula sa PhilHealth at sa ilan pang ahensya ng gobyerno. Bakit nga ba tila duwag si Gordon na harapin ang hamon ng Pangulong Duterte? At tila nililigaw ang publiko sa bidding issue umano ng overpricing sa Formally na kung saan pinagkuhanan ng gobyerno para sa mga basic medical needs tulad ng PPE, face mask at iba pa. Ngayon nga banat ni Marcoleta, anong ginagawa ni Gordon at ano talaga ang hinahanap niya sa Senado? I'd like to hear Congressman Marcoleta. Isa pang ito. Present, Mr. Chairman. Yusek Lau, Opo, Mr. Chairman. narinig mo na ba yung kwento ng isang taong naghahanap ng isang bagay na nawala? Nasa ilalim siya ng isang poste na may ilaw. Have you heard of that story? No, Mr. Chairman. Sa ngayon, malalaman mo. Ayun nga, naghahanap siya ng isang bagay, paikot-ikot siya sa lugar na yun. Merong nakapansin sa kanya, tinanong siya, Mama, ano po yung hinahanap ninyo? Nawala ko kasi susi ng bahay ko eh. Nawala ko dun sa yung tabing, meron kasing maliit na woods eh. Parang forest to sa tabi niya. Nagtaka yung tao na nagtanong sa kanya, doon po pala nawala. Bakit dito po ninyo hinahanap? Ang sagot ng matanda, Yusek Lau, dito yung may ilaw eh. Do you understand the gist of that story? Yes, Mr. Chairman. Kung talagang nawala, may hinahanap siya kung ano man yun, doon niya hanapin. Bakit nandun siya sa ilaw? Malaking publicity rito, pare. Okay? Not on my part, Mr. Chairman. Nandoon yung instrument na nagagamit. Alin ba talaga ang gusto nating sabihin dito? Are we doing this for the good of the country? Like what our chairman elucidated earlier? O naghahanap ka ng wala sapagkat nasa ilalim ka ng ilaw ng publisidad? Did you get the story? I got the story, Mr. Chairman. Thank you very much, Mr. Chair. Ang ganda ng, what is that? Is that a metaphor or a metaphor? Yeah. It is a metaphor. Sana nakinig si Gordon. Siya yun eh. Now, let's go to the Philippine Red Cross. When I asked for an audit of the Philippine Red Cross by COA, it is with legal basis under the Constitution and Republic Act number 172 of the Philippine Red Cross Act of 2009. Alam mo, kailangan ko ipaimbestiga ang Red Cross for a host of reasons. Pero una niyan, pera. Sabi ko nga, I want to know if yung PDAF mo, ibinigay mo doon sa Red Cross, inidikit mo, so that pag na-commingle na yan sa funds, there can never be an audit in your theory. Kasi hindi pwedeng
mag-audit ang COA sa Red Cross. I disagree with you as a lawyer, and I'm pointing out to you the Constitution and the Republic Act. And I dare say that you are wrong. This is the same law that requires the PRC to submit to the Office of the President of the Philippines its annual financial report. Wala kang nga binigay. You know, it's the Constitution itself requires bidding for every centavo that goes into the private hands for the purpose of charity, yung mga, itong Red Cross, a very laudable entity. Kaya lang, all these years, hinawakan mo, you squat on it and destroyed everything, including its credibility. So I ask again, where is this report? In all my years as president, I have not seen even the shadow of that law-mandated report. That is actually an omission. That is something which you failed to do. At huwag mong sabihin, wala kang responsibilidad yan. If it is required by law and you fail to do it and there's malice because you wanted to hide your crimes, paano mo ginastas, paano mo sinaipon yung pera sa Red Cross, then it becomes a case of anti-graft. Again, we are not attacking the Philippine Red Cross. We would just like to know if the resource says that the government has given to it is well managed. We're only asking for the same transparency from PRC Chairman Dick. Gusto mong transparency sa mga transaction? Kaya you're dwelling on formally? Oh, in the same manner, we would like also to see if there is transparency in the Red Cross under you, and you yourself in connection with the Red Cross functions, including maybe this disbursement of money. On this note, I have already instructed the Solicitor General to write to COA Chairman Michael Aguinaldo to conduct an audit on the finances of the Philippine Red Cross. Now, there seems to be a hesitancy. Parang nag-hesitate well, again, that is a mandate of the Constitution even. You failed to do that, Mr. Chairman. I'm sorry, that's of all others that you failed to do. That is a violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Law. That is an omission. And that omission comes from the non-observance in the provision of the Constitution. Bakit ba nagkagulo ito? Anong nangyari? Well, in the September 17 Senate Blue Ribbon Committee hearing, Senator Gordon, in his opening statement, admonished the government for acting too quickly in buying much-needed medical supplies during the start of the pandemic. Again, I say again, Gordon admonished government for acting too quickly in buying much-needed medical supplies during the start of the pandemic. I really cannot fathom how this matter has now become the subject of an inquiry. Did I hear you correctly, Dick?
Are you saying that the government should have moved slower than we did? Hindi ko makuha ang takbo ng utak mo. Anong klaseng argument dito? There was a pandemic. Everything was supposed to act fast, promptly. And then, nandyan yan. Bayanihan 1, which Congress passed, was very explicit. Government can undertake negotiated biddings because the situation demanded it. So, ngayon, bakit, why are you trying to, cook something there? We do not know what are the ingredients that you are mixing up. And we are at a loss really of understanding the Senate now. May I remind you that we were at the height of the pandemic. Ubusan na ng supply ng medical equipment. Nakipag-agawan na tayo sa supplies sa ibang bansa. You know that. Well, if you are not aware of these things, then I'm sorry. I am just, ano kasi ako, I am just a cheap probinsyano politician. But my job is to correct and go after public officials, senators na yumaman dahil sa pangurakot. And I can show to you now why you are one of them. We needed masks, the PPEs right away, even when supply was scarce. Government acted fast in order to protect our health workers and save lives. It was the race of time. Alam mo yung mga doktor natin, mga frontliners na nagbabagsakan na. And there was a public outcry for government to take immediate action. Mabutit ka kayo dyan, makaupo lang because it is not your job. It is your job to criticize. If it is slow, then if it is fast, you criticize also because it is fast. So, ganun, mamili ka lang. Nasagot na namin lahat. Tama na ang pamulitika mo. Sawa na ang mga tao sa style ninyo. Magtrabaho na lang kami. Ito namang dapat talaga ang issue dyan. Meron bang overpricing? Sabi ng kuwa, wala. Meron bang ghost deliveries? Sabi ng kuwa, wala. Ano pa ang gusto mong hanapin? Magsabi ka para malaman namin, mahanap namin kung ano yung kinahanap mo. Do not ramble on for days and weeks talking to yourself practically. Ikaw na mismo and you are fighting with yourself. So sabihin mo kung anong kulang o ano para malaman namin ngayon. Kung meron kang nakita, ilabas mo na para malaman namin kung ano yan. And because you could not find any overpricing, or is it because a witch hunt, a fishing expedition for a political purpose? Na kunwari sa panahon na ito, ikaw yung graft buster, ikaw yung naghahanap ng katiwalian sa gobyerno. Well, tignan natin. In the following pages, I will tell you why you are a farce. Is the ongoing inquiry truly in aid of legislation? Or is it for political purposes? The simple fact is that the Blue Ribbon Committee has failed to produce anything to prove its accusation of corruption. Alam mo, Dick, madali masyadong
it's easy to accuse. It's easy to accuse somebody, government, just for mileage. Kilala kita eh. You have been there for so many years. Wala akong nakita, well, except for ditong kay Napolis. Gusto kong malaman na tumanggap ka ba ng 88 million sa PDAF mo. Ito, kung totoo lang, inidikit mo sa PDAF, pinarking mo doon yung PDAF mo. So, you commingled it with the money of the Congress, of the Red Cross, and of Congress, yung nakuha mo. Ngayon, the money is lost forever. It cannot be accounted for if this is true. Kung totoo itong pinarking mo talaga. Ang nagsasabi lang yan, mga taga-Red Cross. Nasaan na ngayon yung, I do not have the correct figure, but it's about 88. Tinawag lang sa akin sa cellphone, masama pa ang linya, na meron kang nakuha, inisali mo, doon sa pera ng Red Cross. Which means to say now that hindi na ma-audit ng COA kasi ang COA, sabi mo, hindi pwedeng mag-audit sa Red Cross. Yan ang kung totoo ito. Kung hindi totoo, patawarin na po. Pero kung totoo ito, you must answer it. Because I am really going to insist that COA conduct an audit sa Red Cross. You cannot escape that constitutional mandate. As a matter of fact, the mandate that you have to give me a yearly report of COA's wrongdoings or anong ginawa, hindi mo binigay. Doon ko pa sana nalaman. Kasi yun, ipapasa ko sa mga accountants. And to COA, maybe. Pero wala kang binigay. So wala kaming, government is left empty-handed. Paano, sige kahabol ng tao na korap? Paano ka namin habulin ngayon? Korap ka rin eh. Sabi ko nga, I am a chief politician. You are correct. I am a probinsyano. You are correct. Pero our mission here, by joining government, is to go after politicians like you who have enriched themselves, milking government of its resources. The simple fact is that the Blue Ribbon Committee has failed to produce anything to prove its accusation of corruption. Even Dick, the committee chairman, conceded that there is no overpricing, yet still he insists on pursuing this witch hunt. Alam mo kung bakit, Dick? Bakit kung wala kayong tinatago, bakit kayo matakot? Even if I spend the remaining years of months dwelling on such sabi mo na may pagkatiwalaan, then go ahead. But until now kasi wala. Your starting point
is in the fault line. The inquiry is being done at the expense of dragging government officials and compromising the government's efforts against COVID-19. At the time when cases are at all-time high and with thousands of our people getting sick and dying. Nandito, instead of working overtime, nandito si Secretary Galvez, nandito si Secretary Doki, nandito si Director General. When they're supposed to do their homework kasi maraming mga, questions and doubts about maraming medisina. Even the ivermectin. Ito talaga ang gusto nilang o gusto mo dik mangyari. Sirain ang pangalan ko at ang aking administrasyon at guluhin ang COVID response ng gobyerno dahil malapit na ang alam ko kung anong gusto mong takbuhan. Gusto ko nga mag one-on-one sana tayo kung may posisyon lang. Baski barangay captain na lang sa inyo. Your intentions are clear as a day. Important facts clearly presented in the recent hearing in the House of Representatives include statements made by the Commission on Audit. And I reiterate, for those who could not still accept the truth, walang overpriced na binili, walang na-deliver lahat ang binili, nagbayad lang pagkatapos na-deliver ang mga binili. Ngayon, ginalagari mo talaga kung anong gusto mong makita. Akala namin it was really just a simple truth of finding out whether there was really prompt deliveries, prompt payments and all, and everything was in order. It appears to you now as you are grinding something that is really politics. Dick, sabihin ko sa iyo, I will show you why in the next pages. Are you really a lawyer? Dick, maybe you should review your procedural law. Because if you do know the law, you should just have stopped and elevated it to the courts. Baski na with the presence of the COA saying that nothing is wrong. You can still go to the courts and file the cases if you want. You have the ombudsman. You can go for civil actions to recover the money. Anything that is possible that a lawyer can think of, especially if he is bent on not really cracking anybody's head, but cracking your own ears. I'd like to lahat na lang even the lower house has joined the fray. I think simply because nakikita nila that you are wasting the time of everybody. Can I have the video of Congressman Suarez, JJ? Pakinggan mo ito, Dick. So, with that being said, Attorney Lau, thank you for your time. No? With that being said, Mr. Chairman, kaya ko po gustong i-stress yung point na ito ay unang-una po ay pinalalabas po kasi na overpriced, na patunayan natin hindi. Sinasabi naman nila ngayon, favored yung isang kumpanya. Malinaw naman po na hindi naman favored yung kumpanya. In fact, mayroong mga kumpanya na mas malaki pa po ang natanggap na supply contract. Sinasabi naman po na doon naman po sa pag-award ng kontrata ay questionable po.
malinaw po na ayon na rin po sa batas, sumunod naman po sa proseso. So, Mr. Chair, following your call and the statements that you made earlier, I hope that we can really put an end to this topic already. I mean, what else do we need to show? Obviously, from where I stand, it's starting to become and be used as a political circus already. When our resource persons here, the Secretary of Health, I think Secretary Galvez is also here, may mga representatives pa sa DOH, Vince Dizon is here, they should be attending to COVID and pandemic. Instead of attending to COVID and pandemic, they're attending committee hearings for issues that we have already showed and clearly explained na wala naman pong problema. So, wag na po natin aksahin sana yung panahon at oras ng mamamayan sa mga bagay-bagay na kung may nakikita silang mali, di maghablaan na lang. Kaso lang, tutukan natin yung problema ng bayan, which is COVID response and the pandemic, Mr. Chair. So again, Mr. Chair, thank you. My time is up, but I will again request that I be included in the next round. So Mr. Chair, before I end, I would like to congratulate you earlier on your statement of courage and bravery in handling the Committee of Good Governance. Thank you. Thank you, Congressman Suarez. Thank you again for your kind words. Next to interpret is Congress. Yun na yun sa lower house. There is only one Congress. It is the upper house, the Senate, and the lower house, the House of Representatives. Pinapuna ka na. Ikaw yung pinapatamaan ni Suarez. Sino pa ba? In September 17 hearing of the Blue Ribbon Committee, COA Chairman Mike Aguinaldo clarified again that their audit report on DOH did not include any finding that money was lost on corruption. What was noted in the reports were deficiencies in the documentation. The absence of documents does not necessarily mean that the money is lost. What was noted in the report was deficiencies. Yun lang, deficiencies. Also, Chairman Aguinaldo said that on the PSDBM audit report, there was no mention of overpricing. The audit had to do something with the inventory management and not overpricing of medical supplies. On a very important note, Mr. Aguinaldo explained that the audit is an ongoing process, meaning the agency's concern is given to comply with the recommendations. According to him, DOH already submitted to them their action plan addressing some of the recommendations of the auditor. Chairman Aguinaldo noted the resolutions of the different issues will come, not all the time, not at the same time, but one by one. But what is important is there may be some action plan to undertake. This is the rightful resolution of these issues. Our agencies will comply with the deficiencies and recommendations as provided in the process. Sadly, however, what others did was to blow these audit reports out of proportion and skewed the information to paint a picture of massive corruption. And these others call themselves senator. Mabutit na lang nagsalita na si Chairman Aguinaldo. At para hindi na namin, I said, I cannot really fathom what you are trying to prove. In the continuation sa Blue Ribbon,
Committee, in order for the hearings to be honest and fruitful, the Blue Ribbon Committee must treat all resource persons with utmost respect by giving them adequate time to speak and by avoiding any premature judgment. Yan ang pitfall mo sa pagkasenador. Hindi mo naintindihan talaga ang trabaho mo. And you have lost that... alam mo, di pagka mahusay ka kung mag-one-on-one ka ng kwento dyan sa koridor, sa labas. Pero once naupo ka na, manabang mo na yung givel, nag-iiba ang anyo mo. Ano ka na, yung... Basta, you just simply melt into a kind of a despot. Saang hindi mo pinapatapos ang tao, tapos iniinsulto mo. Balang araw, may isang tao talaga dyan magtindig sa iyo. Tignan mo. One of these days, there will be somebody who will just stand up against you and say, putang ina kayong lahat. Kung nagpunta ako dito para malaman natin ang totoo. Huwag mo akong bastusin, huwag mo akong sigawan. Kasi, do you know what? Yun ang advice ko doon sa mga military. Keep the dignity of your rank as being soldier. Huwag kayong pumawag na sigaw-sigawan kayo ni Dick Gordon. Just stand up and go out. I said if the sergeant at arms i-detain ka, then once I hear about it, I will go to the Senate and get you, extract you. Yan talaga ang mangyari. Then, Senator Gordon, we will be having trouble in government. Then, Mr. Gordon, we will be having a crisis. Then, Mr. Gordon, at the end of the day, it is the country who will suffer. Ikaw, siguraduhin kita that I will reduce you to your original size. Masyado ka nang lumaki. Lumaki ng ulo mo. So it's about time na, isauli kita sa dati mong pagkatao. Up to now, the Senate Blue Ribbon Committee has not clearly articulated what could be the possible needed statute that prompted the need for this inquiry. The ongoing Senate inquiry has gone beyond the allowable exercise as is patiently being conducted in the primary purpose of inquiring on possible violation of laws. Isa pa yan. Hindi mo alam. Yung ano ninyo, ang pinaka-weapon mo is contempt. Hindi malaman ng tao kung magsagot siya o hindi, o magkamali, o hindi sa sumunod sa theory mo. Ayan, at takot, i-contempt. I said, one of these days, basahin ko lang para sa atin lahat, pero abogado man tayo. In the same ruling, the Supreme Court referred to a case of John Watkins versus United States of America, whereby it is upheld that, I quote, nor is the Congress a law enforcement agency or a trial organ.
These are functions of the executive and judicial departments of government. No inquiry is an end in itself. It must be related and in furtherance and of the legitimate task of Congress investigations, particularly solely for the personal aggrandizement of the investigators or to punish those investigated indefensible. Aggrandizement conducted solely for the sole purpose of aggrandizement. I will reiterate, if the Senate Blue Ribbon Committee thinks it has gathered enough evidence of corruption or malfeasance from its current inquiry, then by all means bring your case to the Ombudsman or to the proper courts. Huwag kang magpalangoy-langoy dyan araw-araw. Dinadamay mo lahat ang ano ba ang tingin ng pardon to the other senators. Alam ba ninyo ang tingin ninyo sa magtanong kayo dyan sa hindi na ako, I will not offer anything, any statement. But if you really want to know how people size you up, then kindly go out and magtanong ka dyan sa ordinaryong tao kung anong tingin nila sa inyo. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang magbigay komento, i-like ang video at i-share. And once again, for more Chika Day updates, don't forget to subscribe now!